Of course, kailangan mapanagot lahat ng perpetrators dito. Kahit minor de edad, hindi ibig sabihin nun ay walang accountability. So kailangan ng tamang pagpapatupad ng juvenile justice law para magkaroon ng justisya para sa mga namatay at sa mga biktima. Pangalawa, kailangan suriin at singilin ang mga kakulangan ng ating mga paaralan. May batas na tayo na nagtatakda na dapat may sapat na mental health services na available sa mga public schools natin mismo. Unfortunately, hindi ito napapatupad ng maayos. This year, may budget na 2.8 billion pesos para magkaroon ng mga guidance counselor at saka mga counselor associates sa mga school. Pero halos wala pa yan. Samantala, nakikita natin yung resulta ng kapabayaang ito. Maraming mga estudyante, pati mga teachers ay dumaranas ng mental health problems, kailangan ng tulong at paaralan ng isang institusyon na tinatakda ng batas na pwedeng magbigay ng tulong ngunit hindi ito nagagampanan.